Yun mga kaloko, meron tayong bagong jammer, Mr. Alfred Vargas, na Historiano. Shoutout the house, shoutout tayo loko na. Okay. Ayun, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa ilokonak. Keep on sharing mga kaloko, tapos sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe and click the bell notification button para updated ka sa mga bagong videos namin. So sana magustuhan yung tutupugin namin. Enjoy. Let's do this. Kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayo'y naubos ng kwentuhan, Nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na naman sa pagtungunan paglamang, di na umasa, di na niwala. Tayo pwede, tinatangko pero di tinadhana, di na posible. Ang mga puso'y huwag nating pakilaman, sumunod na sa laman, di tayo pwede.
Let's do the shout out! Shout out pare, may gusto kayo shout out dyan. Shoutout pala kay Maureen San Pascual. Ayun! Kamusta ka na pare? Shout out Mau San Pascual. Shout out Pilit. Shoutout kay Errol. Shoutout pare. Shout out Errol! Hindi nagpa-practice. Sana siya ngayon. Kamusta ka to? Shout out Errol. All good in the hood, nata. Shoutout sa... Ayun, bago ang lahat, bago tayo makalimutan, shoutout kay Nico, shoutout kay Papa, Doris Kitoriano, shoutout sa'yo, Pang. Maraming salamat sa pag-sponsor ng beatbox namin. Tapos abangan niyo yung, yung shirt namin, bale meron kami tikisa. Oo, meron. Wala, all. Hindi, meron din siya. Bumili nga lang. Support. Ayun, maraming salamat nga pala sa pagsuporta ng clothing line. Ilokonak. Baka niyo yung susunod design, baka magkaroon din kami ng sapatos. Shoutout. Sponsor. Shoutout. Shoutout nga pala sa mga tropa kong kantotero dyan. Tsaka shoutout sa ilokonak. Keep on Alright. following ilokonak channel on their YouTube channel. Alright, shoutout din kay Sir, Sir J.R. Tindipan. Nanonood palagi, Sir. Shoutout, Sir. Ingat ka. God bless. Then, sino ba ito? Congrats pala kay Torgo. Hey! Congrats, Torts! Happy graduation. John Arvin Albanyang. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday wala ako. Happy birthday. Happy birthday! Advance happy birthday sa'yo. Tiga ka naman. Shoutout kay Kevin Berbano, nasa Riyadh. Baka naman may pa-sponsor din dyan. Sa susunod na jammer namin, bang-abang lang. Meron kami susunod din na jammer. Kung gusto makijam, message nyo lang kami. Write down at dito. Pag-uusapan natin yan. Papiros Fans Club, shoutout. Ayun, shoutout kay Oscar Fans Club. Meron daming Fans Club. Woo! Happy birthday sa inyong lahat. Happy birthday! Sabi ni Master Vincent ko. Happy birthday na. Birthday! Happy birthday! Ayun, advance Merry Christmas! Yeah. Gustong Sa mga gusto magbigay ng regalo dyan. alright. Para sa iLoko group. Tumatanggap na po kami. Yeah. Sa kaya maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa YouTube channel namin. Maraming salamat. God bless. God bless. God bless.